Gago, kumain pa. Patay ka. Kumain pa, patay ka. Wala ka. So, what's up mga idol, no? Ito nakikita niyong gagamba ngayon. Mag-isang buwan na to. Winner namin to, no? Stock na lang dito sa bahay to. Kasi, pag medyo marami yung tama niya kasi niya namin binabalik ng labanan. Inisa ko na lang pang vlog, ganun. So, inaalagaan ko pa rin naman. Yan, no? Yan yung gagamba. Mag 1 month na to mga bossing, no? Ganyan pa rin tsura niya. So, winner yan. Ito naman mga bossing, kasabayan niya lang din. 1 month lang, no? Makapal to, medyo mahaba to. Alas parehas sila. 1 month din to, winner din. So, testingin nga natin. Ito talaga mga bossing, ha. Maganda-ganda laban nito kung nagsabi sa inyo. Ang tanong, sinong mananalo, no? Parehas tigre. Mahaba-haba tong isa. Ito. 8 G siguro to. Si G. Gago, kumain pa. Patay ka. Kumain pa. Patay ka. Wala ka. Patay yung tumae yata, no? Yung malaki pa yung dinali mga bossing. Sige, laban lang. Laban lang hanggang may sapot. Bitaw. Puta na unahan, tumae sa mukha eh. Allah. Allah, depensa. Allah, sumasapot pa rin mga boss yung nasa baba. Allah ka. Sige. Allah ka. Wasak sila dalawa. Nakapalamang talaga yung mga bossing, you know? Yung nakapauna talaga, ayan, no? Pusod. Good game mga boss. Ang gandang laban, no? 1, 2, 3. Win, lose. Nope. Nako, naglag pag-ago. So, lagay na natin to doon sa mga halamanan natin, no? Diyan, no? Lagay ko yun. Ay, nako. Andun yung ibon, B. Nain niya? Andun siya, oh. Nanap niya. Ayun, oh. Yun na. Kain niya pala. Yan yung kumakain dito ng gagamba, mga boss, no? Kaya ang hirap dito. Hindi ako makapagbitaw ng gagambang Japan. Nawalan na kasi ako ng dalawa, no? Dalawa yung nawala sa atin dito. So, yun lang. Sana na-enjoy nyo yung mga laban ng gagamba. Meron pa dito, eh. Lutusin, eh. Saan ba to? Meron magandang laban dito. Ito sana, oh. Ito mga boss, ito yung reject ng derby natin, oh. Derby size natin. Reject to. Maiksi to, maliit. Ayan, oh. Pero maganda palabanin to. Try ka natin kung kaya niyang pigain yung malaki. So, testing natin kung kaya niyang pigain to. Yung malaki na ano. Ito. Sige nga, kung kaya mo to. Op. Ito yung naano sa gagambang Japan. Pero tingin ko lalaban naman to. Basta gagambala yung kalaban niya, no? Napiluan lang to kasi malaki yung kalaban. Sige nga. Loko. Ang tanong, sino nakapataba? Yung maliit ba yung malaki? Loko, tupi-tupi ka talaga sa malaki dyan. Putik, di niya kinaya. Kala ko kadadaanin niya sa speed mga bossing, no? Di niya kinaya talaga. So ito yung natalo sa gagambang Japan, no? Yung una. Laka, yan na, paganti ng payat. Wala talaga, tupiin talaga siya ng makapal. Di niya kaya. Inupi-tupi siya. Ay, balik natin, be. Buhay pa kaya? Ang tanong, kaagat pa ba? Kumaagat pa ng stick, oh. Ito, nag-off siya. Wala talaga siyang laman sa kaha, no? Buhay pa naman siya. Pero niya talaga kinaya yun. Ang dami ding tama, oh. Wasak-wasak din, oh. Makapal lang talaga to. Malaki kasi to, no? Pero wasak-wasak din siya, oh. Ito yung mga stock ko na gagamba, no? Na winner natin. Parehas. Wasak talaga to. Sa laki ba naman na ito mga boss, ito yung kagatin niya, payat to. Pero tignan nyo, halos parehas sila dying. Parehong nakapatama ng maganda. Nakapasabit mga boss, sumisingaw na. Sumisingaw na ating bandang meron. Na-cross mga idol, na-cross. Ito, na-cross. Putik, isang tama lang, oh. So, good game yan, good game. Parehas talaga sila, wasak, oh.
Pero kung tamper yung laruan mga boss, draw to. Wala nang laban na mangyayari, no? Parehas nagkapusuran kasi to. Wala nang laban mangyayari dito. Mahirap na paglabanin to. So, yun lang, no? So, sana enjoy nyo yung video na to. And sana may natutunan kayo. Yun lang. God bless.